mga Kalinti, welcome sa ining vlog. We're here in Boracay and this vlog is brought to you by Vloggers Travel and Tours. I'd like to thank personally sa ila ni Ma'am Cherry kag ni Sir Julius for accommodating us. And for the next 4 days, we will be experiencing delight when it comes to vacation diri sa Boracay. It's my first time here in the last 15 years. Bago ko din nakabalik, so enjoy this vlog. Alright? Alright. So we are off to Boracay. First time in siguro mga 18 years. Dalawa lang ba? Yeah. Thank you, kid. Bakod ng mga music ni Manong yung sa... Niyo, di ba? Nami. Gahulat na lang kami din sa ticket. Ito guys, sila magawa ticket mark na. Okay. Unprofessional. Hello. Let's go. Jimo, ya kung may camera, Markaw. Kung may camera, ano diyan ang hambal? Here we go. Ay! Ay, wala ako. Nangaga. Hindi tayo makablog ay doon. Ang paborakay ta. Wala kami. Alam ka na Boracay ah. Hey. Bigyan mo tangan din sila net, no? Ay, wow. Boy! Boy! Ayos, good boy! Nag-iwang din ang boy. Si Miss Cherry, owner sa Home Travel. Thank you. Si Habi? Yeah. Thank you. Good say. Pipiling ko. Bo? Ano ka man? Hi, how are you? Ato na mo friend. Ani? Ano ka? Isang travel? Oo. Law man tasi mo ba? Grabe kid, grabe kid. Ubus ang persa. Ubus Sa biyahe pa lang nga. Nakalapot Boracay, balitan. Makaunta din sa friend ni Chef Darwin nga restaurant, ang floating restaurant. Bertanang. Ay nga po. Luya. Buwi ko.
Re. Be, paguyod to na ne. Ako mo. Ako ginulat, hindi ko gali. Ginulat ka, ganyan pala. Ako ka. Sabi ko kayo nagulat. Hindi na. Wow, wala. Diyos ko ka namit namit. Oh my God. Heart attack. Yes. Mayugid. Mga bayan, please lang niyo. May bayan na wala magpa-picture. May 200. Latag nyo lang karon sa ako. Manukot. Manukot kami ah. Bas. To gain all information. To gain all. Dilaw ka? Namit ka? Kamusta? Ari na kami din ni Nico nga wala tulog-tulog. Good morning. Ha? Finally, ari na kami sa Boracay. Thank you. Hindi bagay. Sila na sa mga buryo. One burno. Amigo TBON. Magamit ko amigo TBON. Ginasang gasakay pa lang kami sa bus, doon mga zombie kami, doon mga patay kami. Pero sa bungari na kami sa Boracay, medyo nabuhian na ta, boy. Alive. Do wala lang kabatsyag na dumasuka. Blue turquoise water. Hell yeah, I'm in Boracay. Sir, ulog oh. Hi. Bye-bye. Say what's up? Boy. So we're here now sa may Banana Bay, Boracay. Bago lang kita abot after siguro mga 8 ka oras nga biyahe. It was all worth it. Bisan grabe ka kapoy, grabe nga dagat. Grabe nga imnanay isang plasil, pero worth it ang hulata. We're staying here tonight. Diri kami ma-stay sa may Banana Bay, Boracay. For the next 4 days, this will be our home. Wow, nami ba? Kaya sila sang pool sa tunga. Kung gusto mo na magligo anytime pagkatapos mo bipangape, pwede ka kapaligo sa tunga there. Look at this. Tapos we are right in front of the beach.
Oh, thank you, Gid, sa pag-upod sa amon yung pag-travel from Bacolod to Boracay today. I will see you guys again tomorrow. Mahimo naman to sa mga kaganapan tomorrow. So, thank you, Gid. God bless. Thank you, isang welcome drinks. Which is, ano siya ganyan? Calamansi juice, sir. Calamansi juice. Tapos may asin-asin sa babaw para mas namin. Oh, cheers! Thank you, Boracay. Count of three. Okay, ready? Ay, sorry. 1, 2, 3. Salute! Thank you for choosing. Kalay lang yan. Ngamit di.